guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video po, ituturo ko sa inyo kung paano nga po maging searchable or visible ang ating mga YouTube channel. So ayan po, without any further ado, simulan na po natin. So ayan guys, kung makikita nyo, nandito na tayo sa aking cellphone. Punta lang po tayo sa any browser na available kayo, like Chrome, Opera, or kung naka-computer ka or laptop, Mozilla Firefox, mga ganon. So yung gagamitin ko po is Chrome. Ayan, so click lang natin. Then punta po tayo kay youtube.com. Pwede nyo siyang i-type sa web address. O pwede naman din, kung mayroon na kayo available na icon, click nyo lang. So ayan guys, naka-YouTube na tayo. So, ensure nyo po lagi naka-desktop site tayo. So, ayan guys, ayan yung itsura ng desktop site. So, papakita ko lang po sa inyo kung paano siya gawin. So, click nyo lang itong tatlong dot. Ayan. So, click nyo po itong desktop site. So, ayan, di ba? Ganun pa rin. So, tinuro ko lang sa inyo kung paano siya gawin. Then, guys, next punta tayo sa ating profile. So, ayan, ito po yung profile natin. Ginam ko lang po siya, guys, para makita. Kasi maliit siya masyado sa phone. So, i-click natin. So, kung makikita nyo po, andito na tayo. Meron siya mga options. So, click lang natin itong YouTube Studio. So, ayan, naka-YouTube Studio na po tayo. So, dito po sa kanan nyo, ay hindi, sorry, kaliwa. Okay. So, hanapin natin ang settings. Yung settings is nasa bandang baba. So, ito po, click lang natin sa settings. Yan, nasa bandang baba siya. Ayan, pagka-click natin kay settings, ganito po yung lalabas. So, meron siyang options, may general, channel, upload defaults, permissions, community, and agreement. So, punta lang po tayo kay channel. Dito kay channel mo po. Ayan, dito kay channel. So, kay channel, meron din siyang basic info, advanced settings, and feature eligibility. So, dito tayo kay basic info, which is meron din siyang name, country, tsaka keyword. So, sa keywords, ayun, kung makikita nyo, ang daming mga nakalagay na keywords. So, mostly po dyan is yung mga pangalan ko, then mga MYLEI, kung paano siya i-type. Kasi guys, may possibility na kapag tinype mo yung mga yan, pwedeng lumabas yung YouTube channel name mo. So, ayan, dami ko nilagay. Kahit ilan po pwede nyo ilagay dyan, para mas maging searchable po yung ating mga channel. So, maglalagay tayo ng example. So, for example, gawin na lalagay. Yes. Damihan nyo na, guys. Para mas lalong searchable siya. Ayan, pinaliit ko naman yung Seguera tsaka Myleign ko. So, pagtapos na first enter lang. Ayan. Gawin natin yung opportunity, damihan na talaga natin. So, click yung save kapag okay na. So, ayan. Processing na siya. So, okay na yon. Punta naman ulit tayo sa settings. Balik tayo doon. Kasi hanapin po natin ang tags. Isa din yun sa makakatulong sa atin
para mas maging searchable siya. So, ayan, pumunta tayo sa upload default, sorry. So, ayan, dito na tayo sa basic info. So, scroll upward. So, ayan, ito na yung tag. Ayan, kung mapapansin nyo, nilagay ko din yung names ko. Meron din siyang MYN, MYMS, and MYNE. Ba't ko siya nilagyan ng mga ganyan? Kasi guys, may possibility po na kapag sinearch po siya ng mga searcher natin or mga viewers natin, kapag sinearch po siya, then na-type po sila, so may possibility na lumabas po yung channel name natin. So, ayan, yan po yung purpose itong paglagay ko ng mga umpisang letters nila. Ayan guys, same lang po sa ginawa ito sa keywords. Magta-type lang po kayo, then after nag-enter nyo lang, then save na po natin. Ayun guys, yung dalawang yun, importante yun. Para mas maging searchable at visible po yung ating mga YouTube channel. So ayun guys, yun lang po.